Umbag nga daw kada kayo amin dita abroad apaw kiniti buong nga Pilipinas. Tatapaw. Kwa dati mga ko iti plaza may ti barangay plaza may nga tugtugtog nga kasla graduation. Kibalitak kan ko dati mga kwa nga dati graduate ng mga estudyante. Tapos kahit kung ako ama nga makabuyang iti graduation. So nga pantay jayag pasya. Ida nang gida kayo man. Gida na po ni. Video. Ito hapon ni. You want to achieve that goal. And what's that goal? Your ambition. Ano ang ambition nyo? To be a president. To be a nurse. To be a teacher. Kita sa awa ko. Damag-damag tayo man o kasano iti plastada. Doon sa amin lang iti tatawa po. Kita na po, napadadong tayo. Matagal pa yan, ma'am. Sa Friday pa yan is sa Saturday. And today is barangay, iti ko ito. Iti dalati graduation. Daka mo niya yung mga eskwelahan ka English. Nagsasaw kayo magamin ni ma'am. So, kita tayo lang iti ko. Mabalin tayo nga madamag. Kabayag pa garda tayo yung malpas. Una, 12 pa yan. So na mag-gisinan tayo garda tayo. Grade 7 pa lang sinalpas na nga. Nagpapawarding. Kaya nga na 12. Ay, boy. Nabayag. High school garda tayo yan. High school ko pa, senior high. Lalaingin da. Magkatrabaho ta. Damag ta kay English iti mabaling nga madamag. Hirap tayo. Danda ayaw. Ha? Dalat na. Wala daw, anda na to. Pumbalay na? Pwede. Your high school. Pakitayo po ng medyo snapis-snappy lang. Sa gilid kayo ng inyong mga bata. Pakitayo po. Same to with these completers. Yung parents po, tayo po sa tabi. Bro, kumusta nga? Graduate yan siya. Yeah. To the Congrats. barangay chairman. Sige, habang Tagauna ka sa pumupunta. napili daw. Bangilista. Ay, ama mo pa to. Bangilista kilito na. Nalagan mo gano'y. Ni GR. Gusto? GR nga bangilista. Kumusta ka Balayaw? Kumusta? Di kumusta? Ha? At ka partidan? Si kaanak mo dyan pinanganti pambigat ba? Ako ni mamang naka-English nga ako umabay sa mga pilaan. Okay. Isa mo ni mama mo nga. Nampasan. Ulit. Oh, nababain ta. Bisaklaan ka, umungok ni nanay ko, akin ni tatay ko. Isang hug lang at kiss. Papa mo. Okay, sige. Ready? Okay? Sabihin na, maraming salamat, Papa. I love you. Ready? Go. Okay, I like it. Yes. Okay. Okay. Yan. So, yan na po ang inyong Ma'am, kumusta? tapos na. Tuyak nga banta, tuyak nga makipangan. Sige po. Makapasangit mo si ka. Pati siya para dito, makapaluwas ta. Nigrigit agsarak tatan. Sana po. Wow. Krisis. Krisis ka English. Congrats. Kaya nga, umiiyak si Mama. Okay ka English. May katuwang ako ah. Siyempre ka English, mag-graduate ka kung kunang ganay. Agi party kayo. Sumunod lang natin ang mga mangyari, di ba? Wala. Sino party ka man? Uy. Dito ngayon. I love you. Manok. Sana po. Manok. Alam po Ganda kami ti baboy. kung gaano kayo kapasupporting. Mga kinilo. Basilio Listy Joy Fernandez. Terima kasih Dan.
Ate kay English na iti negosyo na ni Kuya mga garland. Samantalang di kanya may ite, kinde ti garland ite. Wait karabit kada snooper. Wala ta daway pagkasti na tagmano kay ate Kuya. Ada si pinta lah kung ito. Oh, sinta. Ate ngay manong mano kay ate Kuya. 20. Ate ngay 100. 100. Ate ngay manong. Ada 50. Ate ngay manong tud man atoy. Ada 30. Damag kas la gumatang ako kaya. Ano kayo Ilonggo? Pagkasinan di Ilocano. Taga Pangasinan ni Manong na eh. Kaya pantajay kasinan. Pati taga Ilolok, taga Nueva Ecija. Ano ba siya? Ano sa kayo? Taguban. Ha? Taguban kelas yaw. Saan kayo nakadano nito? Tatang ko kami ka ito mo na jabog may inalan na tatang ko to yung Mindanao. Tapos ni tatang ko ba nakasawa to yan. Kapag yan yun, aji singer nga kinto. Ano kasama aja mo kinto mo na ni Adilin. Dilain. Pati kayo mga singer. Adi man. Ito yung English na iti. Pilang one make? Pilang kaso? Tagis. O, tag-yes lang. Tada ko kinansya mo eh. Gamay lang, tama lang. Kumatangkan, tagis lang. Ha? Okay. Ato, nag-imas. Tag-singkaw, tag-yes. Tag-cheese! Surugan tayo di mabaling nga pagkatangan. Tamo tayo pagkagatangan tayo ako. Kasi ako hindi pa sari-sari store tayo na eh. At ito nagkatsamba tata ako. Dagiti store dami hindi pa. Kasi lagi niya pagdadawsan hindi kastoy. Nga pa. Utang ta. Utang. Kaya kung utang na Diyos. Karala ka. Bro, madaling nga umutang ti Diyos mo. Kaya nagagdan siya ma. Kaya nagagdan siya ma. Parang luwawan ako na po. Salamat si Diyos. Minum tayo. Punta po mga Ilocano lang lagtera na mitikbay. Kung next time to lang na po na po mga taga-Tagalog o pinag-English-English dati ko ayaw da mamuyong o kaanan tayo. Ya? Kaanan. Ang pagkaro. Ay, madi haji ko. Pagki-graduate. Mag-graduationan. Naumpay mo gaya. Awan mamudit tayo. Bisina kaon. Ito po dati ko ito. Naglalako si Sanja. Damagan tano dati ko ito. Dati makan. Dati reject. Dati reject ito bro. Na po awan na. Pang shipment ta kita oy. Dumawataman bro, ate na eh. Ate ka English na iti reject atoy. Ate taggis lang ti kadamay isa. Kung na lang ha. Ate bro ya. Oy. Masamit siya ka. Nganak pa sampal pa uwi din na mutain. Kung sampul laki na lang maun. English sa gawin tayo ubay. Kag alag mo na yung motor mo ta kwa. Napagsakayan tayo ng ipangan. Pamatiligtason ka English. Ito English agbirok tayo iti kwa. Iti balay nga mabaling nga pakanan. Iti tinadamag ko iti English. Tayo lang. Iti tayo nga makipipakan. Taurayan tayo lang nga graduate. Ay, iti tayo nga kuha ka English. Urayan tayo lang nga graduate. May mesak nga nabatit to yan. Pinanawan da kaon. Nagbayag mga rurayan may gaming ka English aji ko aji graduate. Nagbayag da. Ka English na eh.
Linay lang natin yun, hindi na galing nga ipapatayo ka. Titikong ko nata nga lechon peg. Dama tata bumanat-banat ati mangan. Kaya paano na? Turunan. Inaadosan siya. Mabal po si terus mo tayo. Pagawin mo. Ini. Nagmanti-mantika na ni. Tiga English ni dagiti kakadok ka pumapakals ni. Tida lang wara ato, yung pasimple-simple lang dagito oy. Dito si Tayok, guys. Ayun na big san. Ado ti pakait. Picture dati kakabsat oh. Yung English na picture dati ijay. Hindi ka na, gini. Dito ni panglakayan mo nga ko. Inom. Batit ka malaan, kamulang damdaman ko mani romantika ano dati sumamput pay. Para may boss ata. Damdaman lang ka, gure-ure kayo lang batit ka English. Yung matak na gito yan, bikers. Tika English, dagiti bikers, iti ka lang na daw. Bikers ka nagugwapo. Please subscribe. Baka namin shout ay makmakay. Dito ko na, baka na ni Makmak. Ngayon, hey! Baka na namin. Tika English, may raman ka mantik ah. Vlog. May raman ka tika lang English ti lala. Hello, my vlog. Dali na, pwede na. Pakalas, guys. Sanja boss. May kadua nga bat siya. May konting napoy, madaming sudan. Tapos hindi tayo magpangatigat ng makipakanarigat mga namamay sa ti kwa. Mami sa iti kwa. Ti ima. English na. Bro. English na. Mantayo apa? Take English. Great ag sapaul. Di kwa. Di sa balik ko mga barangay ti papanuntayaw nung tata nakakita ko ngay mati. Asudug mo lang ti barangay may. Iso di pinagdamag-damag ko damati nagapuanan na ka English di kwa. Managdamag. Di ka English niya. Ito nga makaan. Ba't lang ti tao mga kwa. Napan nga ka English, matitlaan. So nga kasalamat sa akin ganit nak magastoy. Tataman ng makaraman kitsunan. At ito yung puto putsinta. Dumawa tapi ka English, ito yung pang second batch. Albes! Pati pinagdawat mo, ibig pijaw! Ito daw, nakablog ata! Ito yung paigid tayo pa. Paigit ka eh! Ako pa niya lang niya daw.
Saan nga ito makiawit ka sa nagtiyaya? Yawit tayo. Diyan mabayin ako man, tsaka mamuati magpa-birthday kaya mamukmag. Dala-dala tayo tinggal ko akad. Si Lupeng, titiknik nito, iportaka mo ikarga. Idalam ata ko. Idalam ata ina po yun, yung kabil mo. Okay guys, pabayag tayo lang ito madahalata. Ito English. Ito English na eh. Deng! Ito graduation. Ito ka English, rumor tayo. Jack nga nakainom tayo, soup drink si Jai. So nga tatapan tayo store. Bumatang tayo soup drinks. Ati lang iti katapat na white rabbit. Damdaman to ati yun. Ta kasla madi mo gamin tiri nak nga mayawid nga ni bakit ka. Mong iso na ti love in kwak first in love in first sight nga kunada. Ati ka English ka kwak ati na panak public ngin kwada ning private da ko madija ko mo na pan public mo di napanaklatan sayang mo kaslatatan nagbati ng napan nga tao nga yung nakipangan nagsayang mo no madi nga mabang dalaan so kasjay I will do my best to bring me mini pagkain to my houses so kasjay so damdama kwatay peti kwa kok dayo sika di na panag nga nanganan ay, dayaw nakadayo ang kalsad. Matang titi ko. Soft drinks. Ayo. Nang gumataman ti ko Video na kayo. Maday pang palamies. Sito. Sito yaw. Sito lang ano kapag sa madinga soft drinks ay. Na sobra gamit ti taba-taba ijekat. Putod kami. Dari ka dyan cook nga kang ko kaso ato ti may sa ti ninumag dagiti walaan ti. Kaya hanggang iti lang ti video tayo in English. Please wag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-comment. Thank you very much.